Ayan na mga kabuting-ting at tinatawag na nga ni Kuya Buting-ting yung mga alaga natin. Medyo lalayo tayo ng konti. Siyempre baka mamaya ay madali na naman tayo ni YouTube dyan. Ayan, pakain mo na sige. Ayan na, pakain na yan. Ayan na, yun! Ito mga kabuting-ting, meron tayong isang bote dito ng long neck sa ibabaw ng isa sa cages natin dito sa ating breeding area. Pero hindi ko pinag-inuman yan ha, hindi ko uminom ng long neck pag isa dito sa ating breeding area. Makakala nyo nagtatago ako dyan. So itong bote na ito mga kabuting-ting, eh isa to sa mga sinet kong mouse trap dati dito sa ating breeding area. Dahil kung maalala nyo, eh nagkaroon tayo ng mga unwanted guests, ng mga bubuhit no dito sa ating breeding area, kaya nag-set tayo ng ilang mga mouse trap dito kasama tong bote na to. Ito meron pa isa natira dito. Ayan. So itong dalawa na to makakabuting-ting yan, at saka ito eh hindi nakahuli dati. So pinabayaan ko na nga lang sila. Nakalimutan ko na rin itong bote na to na meron pa lang bote dito. So ito nakatayo to dito eh, nakatagilid yan dito. Dito sa kahoy na to nandito yung pinakabutas niya. And then patagilid siya, nakapatong dito kasi hindi aabot eh, kaya may mga nakapatong dito eh. Yan, dyan ako pwesto dati yung para pag umakit yung daga dito galing doon. No, pag pumasok siyang ganun sa bote, may mga pagkain doon. Hindi na siya makakakyat pabalik kasi yung bote natin na to, eh may mantika dati. May konting mantika yan para madudulas yung daga, hindi na siya makakalabas doon. Nga lang hindi nakahuli etong trap na to hanggang sa nakalimutan ko na. So nagtumba na pala siya dyan, nasa gilid na pala siya, hindi ko na napapansin. Diba, hindi masyado pansin pagka nasa baba kayo, diba? So nakita ko na lang ito kanina nung naglilinis tayo ng breeding area natin. Medyo naglinis tayo ng konti eh, para hindi na kaya sa video, no? So naglinis nga tayo, and then nung umakit ako sa upuan, ayan nakita ko na nakatumba na yung trap na sinet ko dati. At nung kukunin ko na sana siya mga kabuting-ting, may napansin akong kakaiba dito sa bote eh. Ito lapitan natin ah. Ayan, so nung kukunin ko na siya mga kabuting-ting, nakita ko na may laman yung bote na parang pugad ng ibon. Ayan o, diba may nesting material sa loob ng bote. Ayan o, diba? So nung kukunin ko na nga siya, nagulat ako bakit nagkaroon ng laman na ganito. Hindi ko naman nilagyan ng ganyan yan. Ang nilagay ko dyan mga bird seeds at saka ko siya itinayo na nakatagilid dito. Pero ngayon nga, ayan, may laman siyang napakaraming pugad, ayan, nesting materials. And then, kinuha ko nga siya kanina. Ayan, kunin natin ha. Nung kinuha ko siya, laking gulat ko mga kabuting-ting. May gumagalaw sa loob. Ayan, no? Kita na ba? Ayan, may gumagalaw sa loob mga kabuting-ting. Subukan natin silipin ha. Ayan, no? Diba, yun yung pugad. So, dito mga kabuting-ting, may gumagalaw dyan. Ayan, no? Ayan, no? Yan, gumagalaw, di ba? Nagulat ako mga kabuting-ting dahil meron ngang nakatira dito sa bote na to, no? So dapat nga, mouse trap to. Ayan lang, yung mukhang pinagloloko tayo ng mga bubuit na yan. Talagang niloloko tayo. Dahil yan, nagkaroon ng pugad ng bubuit dito sa loob ng bote natin. Ayan, no? Di ba? So, linisin natin ng konti para makita yung laman, ha? Ayan, hindi masyadong kita pero naaninag ko na eh. Punasan natin ng konti itong bote natin para kitang kita yung mga gumagalaw-galaw na yan. Ayan, puro aligaw bukas eh. Ayan, ayan, so ito, lapitan natin ang camera. Ayun, di ba? Ang dami oh. Di ba? Imbis na maging trap siya ng mga bubuit, eh ginawa pang paanakan, no? Ginawa pang bahay ng bubuit yung trap natin dito. Loko-loko mga bubuit to talaga ng asar. Ayan, ang ganda ng pagkaagawa ng pugad. Kala mo, pang ibon din eh. Di ba? Ayan natin, subukan natin silipin sa loob. Hindi kita eh, yun o. Diba? Ayun o, may gumagalaw na buntot o. Yun o. Diba? So ayan mga kabuting-ting, ginawang pugad ng daga, ginawang pugad ng bubuit. Yung trap natin para sa bubuit. Nakuloko mga bubuit to, ayan o. Ang lalaki na ng mga anak niya, may balahibo na. Hindi na kulay pink, no? Kulay black na. Black pink, ayan o, black pink na. Pink ilalim, black itaas. Ayan. So, loko-loko mga bubuit to, talagang inaasar tayo, no? Yung trap na para sa kanila, para mahuli sila, ginawa pa nilang paanakan dito. Ginawang bahay, ayan. May apat tayong maliliit na bubuit dito. So, mamaya mga kabuting-ting, dadali natin sa likod to kasi syempre hindi natin pwedeng hayaan na manirahan na lang talaga sila dito sa breeding area natin. Ang gagawin natin dito, eh, papakain natin yan sa mga alaga natin. Kinakain niya ng mga manok at bibe. No, so tingnan natin kung kakainin pa nila to kasi medyo malalaki na eh.
Ayan o. So medyo tinutubuan na ng balahibo eh. Yung mga pink na maliliit talaga, yun kinakain talaga ng mga alaga kong manok dati yun nung bata ako. Pero pag ganito medyo maitim-itim na. Ewan ko lang, tingnan natin mamaya. Pero nakapikit pa rin, ayan o. Diba? Hindi pa rin nakadilat. Ayan. So ayan na muna natin yung mga lokolokong yan dito sa labas. Ayan o. And then mamaya, mamayang hapon na abutingting eh, magsiset ako ng panibagong mousetrap. So kung naaalala nyo yung battle mousetrap natin, no, yung plastic battle mousetrap, yung mga tinatali lang natin, pagka nahulog yun, eh tatayo, tapos hindi na makakalabas yung mga bubwit. Magset na lang tayo mamaya dito sa breeding area natin. Siguro magset ako ng tatlo. Ayan. Sa bawat ibabaw ng ating mga nest box dyan, magset tayo mamayang hapon para mahuli natin yung mga lokolokong mga bubut na yan. Ginawa pang paayon trap na ginawa ko dito. Ito na mga butingting, ilalabas na nga natin dito sa bote itong mga ipapakain natin sa mga alaga natin. Eh, hirap palabasin, no? Ang lakas ng kapit eh. Kesa dumami pa itong mga ito sa breeding area natin, eh kailangan eh pakain na lang natin sila, di ba? Kesa ang kainin na yung mga alaga nating ibon. Oh no! Yan. Ito na, ayan, may nakuha na tayong isa. Ayan, oh. Diba? Oh, wagapang to. Ako, mukha na bulang pa, ah. Oh, mukha na bulang pa na itong bubwit na to. Ayan, oh. Ayan, kunin pa natin iba dito. Apat yata ito, eh. Ayan natin, ganda na laman, ah. Mga sumiksik sa loob ng pugad, eh, no? Basta. Ito, naghihintay na yung alien chica natin dito, ayan, oh. Naghihintay na ng pagkain. Kaya walabasin natin itong mga to. Ang hirap palabasin, no? Parang mga nagkabulbulang paa nila. Eh, no? Magkaadugsong sila eh. O, ayaw mahila. Nasasama yung iba. Yun, no? Sama-sama sila lumabas. Ayan na. Ito ah. Oh. Ayun, magkaabuhol nga sila. Ayan o, nagkaabuhol-buhol yung mga buntot o. Oh. Hindi rin mabubuhay pala talaga itong mga ito eh. Ayan o. Oh. Nagkaabuhol-buhol yung mga buntot nila. Diba? Oh. Ito, nakabuhol din yung paa niya kanina kasama yung buntot niya. Yan, apat na buhol-buhol ang paabunto to. Hmm. Diba? Wala rin kabuhay yung mga yan. Check natin to kung may natira pa dito. Alam ko, apat lang yung mga yan. Mukhang wala na gumagalaw. Oh. Yan, so ito na nga yung mga ipapakain natin dito sa mga laga natin. Yan, kesa dumami sila sa breeding area. Tsaka yan, hindi nga mabubuhay itong mga to. Buhol-buhol yung mga buntot nila. Oh. Yun o. Diba? So, pakain natin yan sa mga manok natin. Ayan na mga kabutingting na tinatawag na nga ni Kuya Butingting yung mga alaga natin. Medyo lalayo tayo ng konti. Siyempre, baka mamaya eh, madali na naman tayo ni YouTube dyan. Ayan, ayan. Pakain mo na, sige. Ayan na. Pakain na yan. Ayan na. Pinagkaguluhan na mga kabutingting. Kanya-kanyang takma. Ayan o. Oh. Ayun na, sabi ko sa inyo, gustong gusto nila yan eh. Sige pa. So, laman siya niya, protina yan. Wala na? Wala na, ubus na. Diba? Para mga dinosaur to mga to. Ubus kagad yung binigay natin. Yung isa, nagsolo dun. Ayun o. Oh. Ayun o, oh, sinolo niya yung isa dun o. Oh. Mga nilunok kagad yung mga bubuit. Ayos to. Yan sa dumami yung mga yun. Ayan. Ito na lang. Panlaman siya ng mga alaga natin dito, sakto-sakto, wala pang kinain itong mga ito eh.